Hindi namin maisip na sa kabila ng pagsasaya namin sa camping iyon ay kaakibat nito ang masamang mangyari sa amin. Isang araw, napagplanuhan namin na mamasyal sa isang lugar para magkamping kasama ang kaibigang magkasintahang sina Greg at Clarice. Medyo malayo-layo din kasi sa lugar kung kaya halos 6 na oras kaming nagbiyahe. Noong narating namin ang lugar, tahimik ito at walang katao-tao ang nandoon. Wala ni isang customer ang narito maliban na lang sa amin. Nakakapagtaka dahil alam naman naming hindi ganito ang kinagawian sa lugar, lalong-lalo na kapag weekend. Isa sa paboritong puntahan ng lugar na ito ng mga taong naiinip sa trabaho, mga sawi sa pag-ibig, minsan naman magkasintahang gaya na lang sa amin o di kaya'y magbarkada. Ilang minuto ang nakalipas, may isang matandang lalaki ang lumapit para makasikaso sa amin. Siya si Mang Pipeng. Nagpakilala ito bilang isang tagapangalaga sa lugar. Siya din ang nagsabi sa mga bagay na pwede o hindi pwede gawin sa naturang pasyalan bilang pagbigay respeto sa mga taga rito. Agad naman kaming hinatid ni Mang Pipeng sa mga bakanting tent nila para na din maghanda sa aming higaan. Medyo malapit na kasing magdilim kung kaya kinakailangan naming ihanda ang aming tulugan sa mga oras na iyon. Pagsapit ng gabi, gumawa kami ng ingay sa gitna ng kasukalan. Napag-usapan kasi namin ang tungkol sa mga bagay na gusto naming puntahan sa susunod na bakasyon habang nagpapainit sa lumagablab na apoy at walang ibang maririnig kundi ang tunog ng mga insekto, mga huni ng hayop at pagaspas ng mga sanga ng kahoy. Napasarap kami sa inuman at kwentuhan ng mga sandaling lumalalim ang gabi. Noong nakaramdam na kami ng antok, inaya ko na ang tropa para magpahinga sa aming kanya-kanyang tolda. Lumalamig na rin ang paligid. Sinyalis iyon na kinakailangan na naming pumasok sa loob ng aming higaan. Makalipas ang ilang oras, bigla akong nagising sa aking pagkahimbing. Nagulat kasi ako sa kagat ng lamok, kaya naisipan ko na lang na magsilap ng apoy para mayroong pampauso sa paligid. Akmang lalabas na sana ako ng tolda, ngunit natigilan lamang ito nang may naninagan akong isang silweta na tila palipad-lipad sa ibabaw ng tolda ng aming kasama. Pag-aakala ko'y isang ibon, pero napagtanto ko na malaki ang hugis nito kaysa sa normal. Laking pagtataka ko dahil sino kaya ang ito? Ano kaya ang kanyang pakay sa mga oras na hindi naman karaniwan ang lalabas, lalong-lalo na kung madaling araw sa ganitong lugar. Noong umalis ang pagtakip ng mga ulap sa buwan, ay yun din ang ikinangatog ng aking mga laman. Nakita ko itong isang manananggal na palipad-lipad sa ibabaw ng tolda ni Greg. Hindi ako pwedeng magkamali sa aking nakita sa mga oras na iyon. Hindi pa man gumawa ng krimen ito, agad ko nang ginising ang aking kinakasama para ipagbigay alam sa kanya. Noong nalaman niya iyon, agad siyang napabangon at tila nawala ang antok nito dahil sa hindi makapaniwala sa sitwasyong sinapit namin. Sinabihan ko siya na hanggat maaari, manatili lamang siya sa loob ng aming tolda habang ako naman ay nilakasan ko ang aking loob para ipakita sa kanya na hindi ako naduduwag. Ngunit hindi pa man tuluyang nakalabas ay biglang sumingit sa eksena si Mang Pipeng. Sa nakita ko, nakakwintas ito sa buong katawan niya ng bawang.
Bilang pangontra nito sa manananggal ay may dala-dala rin siyang buntot pagi, kung kaya nag-aalangan ang manananggal sa kanyang binabalak. Nagbabala naman itong si Mang Pepeng na lisanin ang kanyang lugar kung ayaw nitong puntahan siya sa kanyang tirahan, at sa narinig ng manananggal na iyon, hindi ito nagdadalawang isip na umatras sa naturang lugar dahil sa pag-aakalay kilala siya ni Mang Pepeng. Ngunit hindi pa man ito lubusang nakaalis ang aswang ay nagulat kaming lahat nang may umalingaw-ngaw na isang pagputok ng baril at napag-alaman namin si Greg ang may sala. Naubos ni Greg ang mga bala ng baril, ngunit hindi man lang natablan ang manananggal na iyon. Sinabihan ko si Greg na tulungan niya akong gumawa ng apoy para matakot ang ito na lumapit sa amin. Samantala, nakapwesto naman si Mang Pepeng sa aming harapan, nagbabantay sa posibleng pag-aatake nito. Lumipad sa ere ang manananggal at maya-maya pa ay mabilis itong pumulusok papunta sa amin. Nilabanan ito ni Mang Pepeng sa abot ng kanyang makakaya, ngunit nang dahil sa katandaan nito, hindi pa rin sapat ang kanyang lakas upang matalo niya ang aswang na iyon. Tumilapon ng malayo si Mang Pepeng ng ilang metro, habang ako naman ay walang magawa ng dahil sa naunahan ako ng takot. Wala na akong natitira pang lakas ng loob at tila ang aming kasama ang kanyang gawing hapunan sa sandaling iyon. Nang pumiglas si Greg na makaalis, ngunit bigo pa din siyang makawala dahil sa mahigpit ang pagkahawak sa kanya. Inilabas nito ang ngiping matulis. Akmang kainin na sana, ngunit napigilan ito nang may mabilis na palaso ang tumama sa ulo nitong manananggal. Agad nabitawan si Greg at ang manananggal naman ay nangingisay-ngisay ito sa sakit. Hindi pa man nakontento ang umasinta rito, kaya naman may isa pang palaso ulit ang tumama sa kaliwang bahagi ng kanyang dibdib. Matagumpay namang lapas lang sa kasamahan ni Mang Pepeng ang manananggal na matagal nang nanalasa sa bayan nila. Matagal na raw nilang pinagplanuhan at balak na iligpit, ngunit hindi lang daw talaga nila matsyempuhan sa tuwing nagroronda ang mga kasamahan nito. Nagpapasalamat naman kami sa mga tumulong sa amin dahil kung hindi man sila dumating ay tiyak may mapapahamak sa amin. At simula noon, hindi na kami umulit pang magkamping, lalong-lalo na kung hindi namin kabisado ang lugar.